tama. JB, nailing garo ang payo mo. Nailing ang payo mo, JB. Ayan. Pundo mo na. Ay, pumundo ka. Tapos ano magayon ang dapon na kaya. JB, nailing ka. JB. Matak na iling ka garo, JB. Ang payo mo ka. Palan ini una ako malawakon pa. Sa picture baga ito dako lang ito. Ito pa lang ang patulog so alam kaon pa At makaong pwede ba kumain dito? Kain tayo dito, nagugutom ako. Kain tayo dito, total wala nang kaon. Ang basura ikalagay sa bangko. Ang basura ade pagpaliparon ang basura. Kuya, pwede kumain dito? Ililigpit namin basura. Dito na. Bigyan mo si kuya nito. Ano mo yung camera?